So ayan, click 160. Yung problema nito is ayaw mag-start. Ayan, nasa 27,323 kilometer. So ayan, tingnan natin. So makikita natin yung connector niya sa ACM is matigas. So posibleng sunog to. So tatanggalin natin. So ayan, nabunot ko na. Makikita natin is talagang sunog. Kaya pala ayaw mag-start. Kahit redondo wala. Talagang lumalagitik lang yung relay. Sa mga naka-click 160 dyan, baka makatulong. Salamat.